Bayan ng Ginubatan, ating muling suportahan si Konsehala Tisay Garcia Flores, ang konsehala na kakampi ng mga kabataan, kababaihan, senior citizens, PWD, teachers, LGBTQIA at lahat ng sektor ng lipunan. Number 5 sa balota, Tisay Garcia Flores, muli nating ihalal. Tisay Garcia Flores, konsehala ng bayan. Number 5 sa balota, Bayan ng Ginubatan, ating muling suportahan si Konsehala Tisay Garcia Flores, ang konsehala na kakampi ng mga kabataan, kababaihan, senior citizens, PWD, teachers, LGBTQIA at lahat ng sektor ng lipunan. Number 5 sa balota, dito sa Ginubatan may isang lady, ang tawag ay Tisay dahil sa beauty. Mga kabayan niya ay laging happy, pagkat sa konsi nilang super active. Laging tumutulong, laging nandidiyan, laging nakahanda sa anumang panahon. Si Konsi Tisay ay walang arty, kahit bundok man yan ay aakyatin. Laging tumutulong, laging nandidiyan, laging nakahanda sa anumang panahon. Si Konsi Tisay, si Konsi Tisay, si Konsi Tisay, maaasahan mo. Kaya dapat muling iboto si Konsi Tisay, Tisay Flores. Si Konsi Tisay, Tisay Flores ay iboto mo. Tisay Garcia Flores, muli nating ihalal. Tisay Garcia Flores, konsehala ng bayan. Number 5 sa balota, Bayan ng Ginubatan, ating muling suportahan si Konsehala Tisay Garcia Flores, ang konsehala na kakampi ng mga kabataan, kababaihan, senior citizens, PWD, teachers, LGBTQIA at lahat ng sektor ng lipunan. Number 5 sa balota, dito sa Ginubatan may isang lady, ang tawag ay Tisay dahil sa beauty. Mga kabayan niya ay laging happy, pagkat sa konsi nilang super active. Laging tumutulong, laging nandidiyan, laging nakahanda sa anumang panahon. Si Konsi Tisay ay walang arty, kahit bundok man yan ay aakyatin. Laging tumutulong, laging nandidiyan, laging nakahanda sa anumang panahon. Si Konsi Tisay, si Konsi Tisay, si Konsi Tisay, maaasahan mo. Kaya dapat muling iboto si Konsi Tisay, Tisay Flores. Si Konsi Tisay, Tisay Flores ay iboto mo. Tisay Garcia Flores, muli nating ihalal. Tisay Garcia Flores, konsehala ng bayan. Number 5 sa balota, Bayan ng Ginubatan, ating muling suportahan si Konsehala Tisay Garcia Flores, ang konsehala na kakampi ng mga kabataan, kababaihan, senior citizens, PWD, teachers, LGBTQIA at lahat ng sektor ng lipunan. Number 5 sa balota,